What's up mga kadogs? Welcome back to my channel. May panibagong videos na naman tayo. May gusto lang akong i-share sa inyo. Mga kadogs, hindi ba natatanggal yung garapatan ng aso nyo or nahihirapan kayong kunin to kasi dumadami na? Lalo na ngayon, summer na ngayon. Siyempre, nasa tropical area tayo. Lalo na kami, nasa island kami. So, sobrang init dito. Kaya yung mga garapata nagsisalabasan na tapos kumakapit sa mga aso natin. So, yung aso kasi namin, mabalahibo kasi, tapos parami na yung garapata, tapos nahihirapan na kaming kunin to. Ayan, may gusto lang akong i-share sa inyo. Na-order namin to sa Shopee. Around 40 pesos lang. Nasa 40 plus lang siya. Pero pag bumili kayo sa mga pet doon sa mga shop or nasa 100 plus yun or 150 plus something. So yan, sa online na kami bumili. So yung mga kadogs, ito nga yung i-share ko sa inyo. Order namin sa online. Yung pangalan niya is D-Tech. So yung mga kadogs, ito yung D-Tech. Look at that. Wait. Ayaw mag-focus, parang siya lang. Ayaw mag-focus. Basta ayan na yan, D-Tech. So meron siyang dalawang klase yung D-Tech. Yan mga kadogs, hanggang dalawa lang yung D-Tech niya. May 1cc, may 2cc. So, ito yung 2cc. Ito yung 1cc. Yung kulay black, yung nakasulat 1cc. Kasi may nakalagay naman 1 or tapos 2. Kasama din siyang syringe. Ayan, 4 na syringe kasi nagamit na namin yung isa. Bali, 5 tong D-Tech na to. Yung gamit na namin yung isa. Kaya 4 na lang yung syringe. Free na siyang syringe. So, ayan. Mga kadogs, hindi natin to hindi natin to i-inject ha. Hindi natin inject din may needle. Hindi naman tayo gagamit ng needle para i-inject sa kanila. Kapag gamit ng D-Tech is, kaya nga may needle kasi paano natin siya paano natin siya makukuha sa loob, di ba? Ikaw, kung wala kayong syringe, pwede naman putulin dito, tapos direct nyo na lang sa aso. So, dapat may ganito para hindi na kayo mahirapan. 1 ml lang yata to. Or ito na yung needle. Siyempre, hindi natin ituturok sa aso. Hindi naman yung tinuturok sa aso eh. Tanggalin lang natin dito. Ayan, oh. Ito, wala na to. Tatabi natin. Tapos, ito yung gagamitin natin na may laman na D-Tech. Huwag yung ilalagay sa balahibo ng aso, dapat doon sa skin ng dogs nyo, yung mga puppies nyo. Dapat doon sa skin. Tapos huwag nyo siyang ilagay dito sa may chan or dapat dito lang sa may leeg ng aso, dito sa likod ng leeg ng aso. Kasi baka nila makamot yun. Huwag nyo ilalagay sa madali nilang makamot kasi mawawala yung na detect, yung linagay nyo. Dapat sa hindi nahahawakan ng aso or hindi nakakamot ng mga paan nila. Super effective niya. Siguro 1 day pa lang. 1 day pa lang makikita mo na yung mga effect, yung mga kuto, yung mga garapata, magkakalabasan na, maglalaglagan na, yung iba na mamatay na lang, yung iba nagma-migrate to the America. Char! So yun nga mga kadog sa mga kuto na nagkakalaglagan na. Ayan. After 1 day lang, nagkakalaglagan yung mga kuto. Ang dami kasi. Ayan o. Nakikita niyo yan. Wait. Ayan, nakikita niyo yan. Yan o. Garapata yan. Basta ang dami. Hindi lang makita sa camera eh. Nagkalat kasi yung mga kuto dito. Dito namin siya linagay. Dito namin siya linagay. Wala na yung mga kuto mo. Tinan mo, ang dami o. Yan. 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 Mamatay naman sila kasi alam nyo yun, napaparalyze kasi sila. Siguro pag naamoy nila yun, parang napaparalyze sila. Bumababa sila. Tapos doon na sila napaparalyze, namamatay na sila. Pati nga dun sa loob. Dito na yun sila nagkakalat yung mga puto. Ayan o. Mga kadogs, kung gusto nyo umorder online, meron namang sa Shopee and sa Lazada. So, tingnan na lang yung ratings. May 5 star, may 4.9, may 4.8. Basta tingnan nyo na lang yung mga feedback. Super effective nito. Basta, pag nag-order kayo sa online, look first the feedback and the ratings. Yes, tapos magtanong din kayo sa seller. O nga pala, bali dalawa yung aso namin, kaya bumili din kami ng 2cc kay. So that's it. Let's go. Samahan nyo kami kasi may pupuntahan kami. Char! Kadogs, we're here, the outside. Dito yung aso namin. Kasama ko si Parker. So ayan. Ito yung lagyan namin ng D-Tech. Tingnan nyo naman, napakabalahibo naman, di ba? Kaya lapitin ng mga garapata. Pero grabe, napaka-effective niya mga kadogs. So ayan, linabas ko lang muna siya. Nagala-gala muna kami dito. Kami lang tao dito pero may aso ayun.
So yung mga kadog, sobrang napaka-effective talaga ng DT. Kung ako sa inyo, mag-order na kayo. Pwede naman kayo mag-visit sa mga vet nyo or sa mga shop na bilihan talaga ng mga gamot ng aso. Meron sila doon. Just say D-Tech, D-E-T-H-I-C-K. Kung maliit pa yung aso nyo, bilhin nyo lang is 1cc. And kung malaki na, adult na yung aso nyo is 2cc. So yan, gamit lang kayo ng syringe. Tapos ilagay nyo direct sa skin ng aso. Hindi sa buhok ng aso ha. Tapos ilagay nyo lang sa hindi nakakamot ng aso. Actually, suggestion ko is recommended is sa liig ng aso sa likod nila. So yan, let's go. Come here. Burger. Yay! Burger. So mga kadogs, kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at i-click mo na notification bell button para mas updated ka pa sa mga susunod namin mga videos. So yan, hanggang dito na lang. Paalam!